Tatlong lungsod sa Hilagang Luzon kinilala bilang ASEAN Clean Tourist Cities. Tungayan sa report ni Joan Punsoy. Kinilala ng Association of Southeast Asian Nation o ASEAN ang Baguio City, Tabuk City sa Kalinga at Ilagan City sa Isabela matapos makamit ang kriteriya ng ASEAN Clean Tourist City Standard. Isinagawa ang pagkilala sa bansang Laos. Ito ang mga natatanging lungsod sa Pilipinas na kinilala. 3 beses nang nakakamit ng Baguio City ang parangal. Ilan lamang sa mga naging pamantayan ang kalinisan ng lungsod kung saan kabilang sa sinuri ang solid waste management at health sanitation. Kasama na yan garbage collection, how many cleaners do we have, and if they are being trained, even yung water waste management also. Tinitingnan din kung how we can address if there are health issues sa mga visitors, but not only visitors but also local residents. Maging security, risk reduction management, environmental advocacy and programs at tourism services. Samantala, malaking bagay raw para sa mga Tabukenyos ang parangal para sa pagpapalago ng turismo sa lungsod. A proud moment for us po noon sa Tabuk. It's the first time namin magkaroon ng mga ganitong award from international body. Very proud po yung mga Tabukenyos for this award. Sarap na pakiramdam pala na maging part ng mga ganong prestigious na award na tulong-tulong na nag-edit dito. Proud din ang mga taga-Ilagan City, Isabela sa parangal. Masaya kami na proud kami na sali kami sa kalinisan. Ayon sa lokal na pamahalaan, malaki ang ambag ng publiko at mga bisita sa pagtalima para sa mga programa ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para mapanatili ang kalinisan at kaligtasan sa syudad. Importante raw na mapanatili ang mga ito. Joan Punsoy, One North Central Luzon.